By Sunday karon niya kanang naro ko sa balay ba, picture ko sa mga stuff kanang overhead ko anya. Kanang akong lighting kaning lighting na ko naguba so bati sa akong lighting na skilled. Ya, mo ni siya nahitabo. Sa na to. Wala ang duha ni nabuang na ni. So mo ni siya nahitabo kani. Ampot how the baog. So atong buhaton karon ba is ato ni siyang i-reinforce ba. Ato ni siyang murag tangag ka ng straight na to niya to siyang tag reinforcement. Itong gamiton barbecue stick. Kaya ang barbecue stick is made of bamboo. Nya kanang bamboo naanarap ng bamboo. Kita mo ko na. So mabagbag na siya. So fighter na siya kaya sa payong mo niya. Mabagbag ni siya. May tag mo work ba para ito ning sapsapan. Fighter. Sige, buhaton sa ako. So atong buhaton aning barbecue stick ato ning hinayog sapsapan tanig maayo ana. Pisti man limpyo sa kuan ron. Nya ato din itaod kadto. Ana na siya bay. Kuan ba? MacGyver. Sige, tuwasan sa uli. Bako knife. Thanks, Vince. So, karon, kung man akong sapsap, dagan na yung mga sinapsap po, malimpyo pa ko ron. Muna na siya ng gawas. So, na siya sa sulod. Oh, bagbawag niya. Kanang bambum ni siya, di siya mabali basta-basta. Mura ni siya karon atong vlog. Bye-bye!